kasapi. Ayan o. Ayan o. Yun o, sobrang ganda ng laban, ng tapang parehas o. Yun, what's up mga kadagit. So, unang content na laban namin ni Kasapi dito sa channel ko. Hindi dapat kay kay Boss Kajito kaso wala siya eh. Oo. Ito rin, naka-ready rin ako kasi nag-set si Kaji ng Sabado na dito. Kaya lang may lakad yata siya o may giveaway yata siya ng mga t-shirt niya. So respeto na lang kay Kaji. Shoutout sa inyong lahat. Sana nag-enjoy kayo. Kadagit at saka si Kasapi. Spider Channel sa mga hindi pa nakakilala, supportahan natin. Ito yung kanyang channel, yan, pakicheck na lang. So ito yung sa akin ito yung pula kay Kasapi. Yan. So, ayun, umpisa na namin. Popost ko lang sandali, lalagyan ko ng lens para mas makita yung gagamba. So, ayun, what's up mga kadagit pinost ko lang sandali, game na tayo, kumuha kami na stick. Sana magbigay na magandang laban to? Matalo manalo to, sport lang. So, gusto lang namin kayo pasayahin. Pasan lang. Upload nyo na. Friends lang. Kunin mo ko lang. Upload nyo na. Kaya ako hindi kaya. Hindi ka na lang. Hindi ka na lang makonturos para mati. Ayan. Ikutin ko na lang yung stick. Nako, ganda ng laban. Yun o. Sobrang ganda ng laban kaso biglang na-off yung ilaw. Namatay yung ilaw. Nabran out Ayaw, yung ilaw. sorry. Namatay yung ilaw. Sayang. Isa pa. Ako na. Para maging puti. Sorry mga kadagit Ganda pa naman ng laban. Sobrang ganda ng laban na yun. Kung di nyo napansin, nakita rin namin dito. So, sorry. Di talaga bumibitaw yung Ayun nanginginig na nga ako. Puro katis-katis na oh. Daming kagat. Wala na yata yung sa akin. Nakomatos na. Nakagat sa stick. Yun o. Ganda ng laban o. Kumakagat ayun lang, nalikuran tayo mga kasapi. Ayun. Nalikuran tayo. Napakagaling lumaban ang gagamba ni Boss. So ito yung talagang yun o. Ganda ng laban o. Kumakagat ayun lang, nalikuran tayo mga kasapi. Ayun. Nalikuran tayo. Napakagaling lumaban ang gagamba ni Boss. So ito yung talagang matibay na kondisyon. So ayun yung laban namin ni Sir Choi, nakatatlo tayo doon. Yung mga OS natin, nailaban na natin yung ibang kinondisyon na hinanda natin kay Gagambino. Kaya lang, walang hindi dumating kay Gambino, pero shoutout pa rin kay Gambino. Yan, shoutout sa mga kasapi dyan. Gandang laban to. Solid yung laban na to. So, yun na LBC, okay na. Sayang, pasensya na kayo, biglang namatay yung nahugot yung ilaw. Hindi nakita. Hindi naman sinasadya, pero ang ganda ng laban na yun. So sa pangalawang laban naman, nagbigay naman ng magandang laban. Hindi mo nalatang sinasadya ni Marcio. So ayun, maraming salamat. Shoutout nga pala kay Sir Takeshi sa mga nagbigay ng pitak. Shoutout kay Takeshi, sir. Shoutout kay Boss Takeshi, salamat sa pitak. Manalo matalo, enjoy lang. Walang iyakan. Okay. Yung what's up mga kasapi dyan, magandang hapon sa inyo. Andito tayo ngayon kay Boss Kadagit. Yun, mga ibang vlogger nandito rin. Shoutout kay Boss Takashi nga pala, napakabait. Binigyan ako ng pitak, sobrang ganda. So, pakita ko sa inyo mamaya. So ito yung laban namin Pares team. Yan. Kaya lang sa akin, itim na itim sa kanya, medyo brown sa akin. So game tayo, kasapi. Game. Sana lumaban to ng maayos. Super
nandun yung gabon ni idol natin. So, tingnan natin. Sana matesting. Puta yun lang yan. Sana maglaro ng maganda mga kadagit. Game tayo. Shoutout sa lahat ng solid kasapi dyan. God bless sa inyong lahat. Video boss ah. Ayan na boss, kasapi. Ayan na. Ayan na. Yun o, sobrang ganda ng laban, ng tapang parehas oh. Makikita nyo naman. Kasapi. Ayan na. Ayan na. Yun o, sobrang ganda ng laban, ng tapang parehas oh. Makikita nyo naman. Yun o, Uy, nagbitaw yung sa atin. ganda ng laban. Ganda ng laban. Yun yung mga laban na gusto nating panoorin. Yung parang ano, kumbaga sa barilan, yung ano, mala Cardo Dalisay, di ba? Shoutout sa mga probinsyano dyan. Isang laban lang tayo ha. Oo, Kasapi tag-isa lang tayo. Mamaya mapursero mo ako eh. Ngayon palang tumahay yung animal. Hindi ka naman siguro mapupurasiro, boss. Pusang gala, hindi mangyari yun. Uy. Mukhang naskuran agad tayo. Patuloy niya yung boss. Mukhang naskuran agad tayo yan kasi nagpakiulog. Kaya pakain mo na boss. Yan, Nakaisang laglag na tayo ha. Umakagat pa rin. Ang tapang na kay, ano, kay idol ano natin. Uy, nakadalawang laglag na tayo mga kasapi. 2-0. 2-0 na. Nakita nyo, sobrang ayaw umayaw ng itim na to. Tibay din. Alaga din talaga. Kaya sa mga naglo-load dyan, alagaan nyo rin ang maayos sa gambal nyo. Hindi lang puro load. Makakagat po. Yun no. Ano kumakagat pa rin? Uy, pangatlong laglag boss. Tatang ng itim, kumakagat din ng itim. Panalo na si ayan, Kasapi sasapot. dito pero bibigyan pa namin kayo na isang fight pa ito. Lalapag pa natin kasi baka mamaya magbigay pa ng magandang laban ha. Nakamatyambahan pa ako. Yun yung totoong laban ha. Bawian lang pag natalo ka, manalo ka rin, bumanti ka lang. Natalo kay Boss Kadagit pero ngayon nakabawi tayo. Dapat di ko sinabi. Para abangan nila. Abangan nyo rin, boss. Lahat ng mga kasapi dyan, abangan nyo yun. Panoorin nyo. Sobrang ganda ng labanan. Ito yung mga gagambang kadagit na alam mo yung nalalaglag na pero kumakagat pa. Kumagat din to eh. Diba gumanon siya? Kaso Kaya nalaglag nadakanan, lang. bumabangon pa. Ina, pinaglabang ka pa. Hindi mo. Kumbaga sa pustahan, ito yung hindi tatakbo yung pera mo. Kahit matalo ka sa pustahan, na-enjoy mo yung laban. Yung tipong mapapayosi ka pagkatapos. Yun, paras kumakagat sa stick oh. Sa lahat pala ng mga kasapi dyan, kadagit, sa mga naglalaban ng gagamba, itesting nyo po yung White Devil Load ni Kasapi. Sobrang solid. Talaga nakikita nyo naman yung mga laro. Ako, huwag ka tatalikod, Kasapi. Huwag ka tatalikod, Kasapi. Pero nang bibilot yun sa'yo, boss. Ang ganda lang laban, puta. Solid yung laban. Ito sa pustahan yung tipong akala mo panalo ka na pero yung tibok ng puso mo sobrang ano pa. Kabado ka pa. Ayan na, patay ka niya. Ayun! Kumakagat pa rin ako kay Kadagit. Grabe nila. Ayun naman yan. So, yun, binaw na natin to. So, ayun, ang ganda ng laban na shoutout sa lahat dyan. Enjoy lang tayo ha. Ang paggagamba, masaya pag may kalaban tayo. Ayan no. So, okay na, naka 3-0 na and Nakaano tayo, na 4 na laglag, so panalo hindi na na si kayaw Kasapi to, dito. kumakagat at talagang lumalaban. Pero malakas sa persa, hindi nang hina. So, yun, God bless sa inyo lahat, solid Kasapi. Yun, good luck sa lahat dyan. God bless.